anniversary ng surprise mag-deliver ko. Meron po kaming pa-free na sling bag, women's bag, 3-in-1 mic, or 3-in-1 towel. So ang napili man ni Ma'am Doris is itong sling bag. Hi guys! Nandito kami ngayon sa LIPIT, NORTE, MANAOAG, PANGASINAN para ihatid kay Darshee Meljoy ang pasurpresa ng kanyang mga ninong at ninang all the way from the overseas. So ayan, samahan nyo kami at ating kumayan kung ano ang kanyang magiging reaction sa pasurprise ng kanyang mga mahal sa buhay. So yun lang sasabihin sa inyo. A few moments later. Kilala kong kaliskis mo, oy. Hindi kita kaano-ano, ha? Hindi, may bibigay ako sa kanya, may gift ako sa kanya. Wow, may gift. Ang sasama si Papa. Sasama si Papa. Halika na, ninang mo. Oo nga, may regalo sila ninang mo sa'yo. Di mo alam? Ha? Buksan mo na. Para makuha ka ng teddy mo. Malaki. Ikaw. Dali na. One, two, three. Happy birthday! You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. The other night, dear, as I lay sleeping, I dreamt I held you in my arms. And now that you're here, my dreams are waking. And I will keep you from all harm. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
God, hindi ba pwede ano? Message mo na, tatay! Sing-sing pot ni Darshee. Salamat! Salamat sa mga sponsor na nagbigay na. Salamat din Ninang na limited Jeff na si Darshee Ninong Napanditoy Digitay bisita Ninang Digitay bisita na Bimayo. Salamat po ngayo amin. Sabi dito ka, pagsing-singpot ko man ni Darshee. Oh, Darshee ka, magsing-singpot ka! Sing-singpot. Salamat! Yun lang. Oh! Maraming salamat. Sabihin! Sasabihin mo kay Darshee. Langan mabangan. Ikaw kaya ang sasabihin kay Darshee. Happy birthday! Happy birthday! Kailan po? Darshee. Aral at makabait. Makikasana Ibo. Love you. Maraming salamat. Kasi sa anak mo, yung regalo ko. Happy birthday! Pagbangad ka, wantag do. Ada paguntanda. Joke lang. Nung hanggang bumbangad, tablada ka paguntanda. Papa ko ni mama. Dina. Come on. Happy birthday! Happy birthday, Darshee! Hanggang bangad ka lang. Ito, dabaotan ni Papa. Bigas mo lang daw. Joke lang. Hop! Ang magbubangad ako, magpapalo sa'yo. Hindi lang sa ako din. May regalo ako sa'yo na doon. Kunin na ate! Ito regalo ko sa'yo. Kunin na ate, bigay na. Dito lang ako. Dito lang si ate. Kilala mo papa ko? Ha? Kilala mo papa ko? Hindi mo kilala papa ko. Alis ka dyan, hindi na kilala papa ko eh. Kilala mo papa ko, Darshee? Si James. Kasama papa ko? Ha? Magpambangat ah? Ha? Ha? Embrace ako sa ate. You make me happy. Ate princess. You never know, dear. Nasingpot man si kayo mat. Nagsingpot. Nagsingpot ka. Happy birthday, Bing Bing. Be a good girl. Ito pa naneng, may may kapanood ako sa'yo. Sino? Kilala mo ba ito? Kilala mo ito? Ito. Kanimbal kapag nakasangay mo naning Darshee MELJOY, my guide child. Diyos, binisyon na pumaag-nanayon ti aldaw ti birthday. Enjoy your birthday. Happy birthday. God bless. Si Ninong ba yan? Si Ninong yan? Yun, si Ninong daw. Happiest birthday, Darshee. Wish you all the best, iha. Sana lumaking kang mabait na anak from Ninang na nagbigay ng teddy bear. Ayaw mo pakilala ni Ninang na nagbigay ng teddy bear. My sunshine way. I'll always love Happy birthday! Huwag kang babangan, huwag sa manarara. I'll pick you up. Ingat, iwasan ang pagkangara-ngara kasi dyan. Sumula gaya mo kuna ka amin dakat huwag kang magbabangad kuna da amin kinyana. Ayan, happy birthday, Laning. So Darshee, in behalf of surprise mo-deliver ko pa Miss Maylin Pablabay, we wish you all the best at sana ma-enjoy mo tong araw na to dahil ito ay araw mo, araw para ikaw ang mag-celebrate at magbigay ng thank you kay Papa God dahil binigyan ka ulit ng isang taon na naman para mag-celebrate. So ayan, happy birthday ulit. So ayan guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So lagi lang pong tatandaan, keep safe everyone and
is a blessing. God bless everyone. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray.